Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Archel! May butag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kadabuntaga ato ang makauban sa ka-local band from Davao City. Walilain pa kundi ang The Curve. May butag The Curve, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo? Hello, Attorney. Okay lang. Okay lang. Okay kayo. Okay, mas alright. Now we're starting the morning right with you guys dito sa show namin. But of course, gusto sana mo ila-ilahon. Can you please introduce yourselves to us naman? O unsa po ang inyong rules sa banda? Siguro kay tulungan mo sugda nato sa eldest sa inyo ha. I am Jomar Kyle. I am the lead vocalist sa bandang The Curve o ako po ang gitarista. So hi, ako day si Joffred Carl, drummer sa banda o nag-sulat po sa akin. Ako si youngest, as Carlos, bassist. Alright. Okay, shoutout na mo among fourth member na si Zeus Bordios, friend na mo. So siya among isa sa gitarista sa among banda. Pwede din ba naming matanong kung bakit naman The Curve ang tawag sa banda ninyo? Yun. So, ang The Curve is na-inspired mo yan na based sa mo ang experience na since we love to travel. Mm-hmm. So, mostly sa among mga naadtuan is more on curve Curves. ang dalan. So, since nakuha na mo to siya na inspirasyon, naisipan na mo, nakuha on to siya as amo ang pangalan sa banda. Ginumagal lang na mo na medyo thrill paminaw. Alright. Growing up together, paunsa ba mo nag-sugod yun sa inyong music na inclination and paano mo nabuo ang inyong banda? So ang naka-motivate yun sa mga, ang naka-push yun sa mga mag-step in sa music scene o music industry is ang among papa na si Bong Dags. Kay sige siya og pa-music sa una since bata pa jud mi. So ang nakuha siguro namo sa hapon kay love na pud namo mamina og music, and then lately naga-practice mi og amo ang preferred instrument. So siya nag-practice og drums, ako nag-practice og gitara, and then siya nag-practice pud siya og bass. Hantod sa nabuo na jud namo ang among banda. But ito naman, let's talk about your very first na indie album naman entitled Lockdown. Indie album namo na first album good is Lockdown, and daghan kayo nagpangutana nga nung Lockdown ang pangalan daw sa among album. Ang Lockdown mong nakuha namo siya na i-name namo siya sa among album kay tungod kay nabuo na mo among first jud na album during the pandemic. So tungod atong nag-lockdown, mas nagkaroon mig focus na i-arrange among kanta, na mag-focus mi nga mabuo mo ang 10-track album sigud. Og mo na siya ang among product karon na first indie album titled Lockdown. At syempre dahil nandito na kayo sa At Home with GMA Regional TV, hindi na namin palalagpasin ang pagkakataong ito. Would you please sing us naman a few lines of your first indie album na Lockdown? Wow. Dito ka lang sa isip ko, dito ka lang sa puso ko, dito ka lang, huwag ka nang lumisan, kahit sa panaginip lang, panaginip lang. Alright! Ayun, thank you very much. And I'm sure looking forward sila na mas maila-ila pa mo, asa ba mo nila ma-follow sa inyong mga social media accounts? Yes, so ginaimbitahan na mo tanan na viewers karon na mag-visit and also like and follow our official Facebook page at Official Curve, and follow us on Instagram also at thecurve.ph, and also napod may YouTube channel na pwede niyong i-visit and pwede po mo mag-subscribe, The Curve PH. So sa mga online na gigs o mga events, so stay tuned lang mo sa among official Facebook page kay dito may mag-post of updates. Yon. Yes. Dagan kaayong salamat The Curve for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you so much, Attorney. Thank you. And that was The Curve, mga kapuso. Tutok lang kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.